wala po tayong maibabayad sa kabutihan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Kahit ang nais ng ating dakilang Diyos, tayo po ay laging magpapasalamat sa Kanya at umawit ng mga papuring awitin. Praise the Lord. Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito lamang ang ating pong magagawa, ang pasalamatan, patuloy na pasalamatan at awitan ng mapapuring awitin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aklat po ng mga awit, Kabanata 100, 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Aklat muli ng mga awit, 47, 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po'y lumikha ng maingay na pagpupuri sa Kanya. Ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang tahimik na pagpupuri. At ang pagpupuring ito, mga minamahal, ito po ang ating unang isasagawa, mga minamahal. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, magpupuri ang lahat ng mga bagay na may hininga. Lahat ng nilikha ng ating dakilang Diyos na may buhay ay kailangan magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa pagpupuri, sabi ng ating nabasa, merong tagumpay, mga minamahal. Amen? Kaya dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat, mga minamahal, hallelujah, ng mga karamdaman, lahat ng mga pagsubok, lahat ng mga problema, lahat ng mga wasak na tahanan, binuong muli ng ating dakilang Diyos, lahat, mga minamahal, hallelujah, ng mga bigo ay pinagpagtagumpay ng ating pinakamamalapayang Jesus. Sapagkat, mga minamahal, sa pagpupuri, na pagtagumpayan lahat yan ng ating mga minamahal na kapatid. Yan ay dahil sa turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? At patuloy po tayong magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapayang Diyos. Ating purihin, ating dakilang Diyos na ating buong lakas, buong puso, at ng buong kaluluwa. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapayang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo, mga minamahal, ating pong itaas ang ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay paggabay ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor, Welly Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba. Hallelujah. Humingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong idinadalangin, amin pong dearly and beloved Pastor Welly Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambayan. Langisan mo po umalapang Jesus ang bawat yugto na aming pananambahan sa araw na ito mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay namin ka 10 bahagi, tandog susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings. Higit sa lahat, langisan mo po umalapang Jesus ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-iingatan mo po sila umalapang Jesus, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kami lahat, umalapang Jesus, kahabagan mo po kami, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalaking Jesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamalapang Jesus. At tayo pangunahan po, mga minamahal, ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved
Elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pinunsus sa kabindulutan lamang ng ating beloved ordering preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpasalamat ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na pinunsus sa ating dakilang Diyos na buhay. At aking hindi pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildes Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeda, and their beloved children, at sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordering preacher, Kuya Bubunyer, katuwang ang kanilang beloved daughter, Ate Vice Nier, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako nagpapabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat at kung namang oras sa inyo, aking pinapabot ang aking pagbati at sa oras ito, tayo ay magpapatuloy sa pagpuri sa ating pinakamamahal pinunsus sa pagwita sa joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malamanin na awit. Praise the Lord. Hallelujah. Siyul hati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Siyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siya'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, you are great, you're the miracle so great, there is no one like you. No one else, you are great, you're the miracle so great, there's no one like you. No one else like you. Sa'yong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha.
pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, you are great, you're the miracle so great, there's no one like you, no one else. You are great, you're the miracle so great, there's no one like you, no one else. You are great, you're the miracle so great, there's no one like you, no one else. You are great, you're the miracle so great, there's no one like you, no one else like you, no one else like you, no one else like you. Kay ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Okay, ganda ng umaga kay siya ng buhay ko at kay sigla. Yes, amen! At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oo, siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umagapan darating, dahil si Kristo'y kapiling. Hallelujah! Tulad din na sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Praise the Lord! Galing din sa kadiliman, puno-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Hallelujah!
galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. O Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Si Kristo lang ang buhay ko, magpagkailanman. Siya'y pumasok